Magandang araw mga kabalen, magandang araw probinsya Pampanga. Ako po si Jayan De Jesus at ito po ang Spotlight Podcast ng CLTV 36 at ngayon nakakasama natin ang isa sa mga Kapampangan TikTok superstars. Pag sinabi kong superstar, superstar talaga. Ay, Kasi may hindi 9 million followers and 400 plus million likes sa TikTok. Palakpakan naman natin, Ashe! Hello po. Hi, everyone. Sige. First of all, I want to thank Sir JM for having me here. Wala yun. And syempre, ayan guys, mag-enjoy lang kayo ngayon dito sa Spotlight. Ayan, o message mo sa mga yung mga binagsagan nating Ashengsters. Ayan guys, mga ka-Ashengsters, bininyagan po yan ni Sir JM. Grabe si Sir. Ayan po mga ka-Ashengsters, thank you so much po sa support nyo sa akin. Kasi kung di lang dahil sa inyo, wala ako ngayon dito. Oo. Diba? Like lang ng like, share lang ng share. Yes, like. Ayan, syempre pasalamatan din natin ang ating location today, Midnight Sun Cafe, na matatagpaan dito sa may Lazatin Boulevard, Barangay Dolores, City of San Fernando. Gab, thank you so much. Ayan, sana di kayo magsawa. Okay, ang sarap ng kape nila. Anong in-order mo? Caramel matcha to. Matcha 2. Matcha to. Caramel matcha 2 ako. Matcha 2. Matcha. Matcha 1. Hindi, isa lang kasi. Caramel Wale. macchiato, guys. Okay. So ngayon, pag-usapan natin. Actually, etong podcast na ito, na-tape na namin sa studio. Yes. So, iibahin natin yung tanong. Ay, grabe mo ba yun? Kailan nag-start yung paggawa mo ng content sa TikTok? Ayan. Last 4 years ago, 2021, nag-ano na ako, nag-start na akong mag-TikTok, ganyan. Kapag vacant ko, kapag wala akong masyadong ginagawa, wala akong projects. So, ang ginagawa ko noon, ano lang, for fun lang talaga. Parang bina-vibe ko lang yung sarili ko sa TikTok. Ang dami ko kasing mga, ano kasing tawag dito, mga dub. Oo. Ganon yung mga lip sync. Nauuso kasi yung mga ganyan. Yung mga dub smash, Yes, mga dub lip sync. smash. Oo. Yan, na ano kasi ako doon natuto ako sa dub smash. Yan. Kasi imagine, tinan mo siya, fun lang. Ako halos magpakamatay na ako sa content, wala nagla-like sa akin. Ay, grabe naman. Ilang likes yung kasi ang sumikat sa'yo is yung love story mo na dub smash, yung dub smash. Yes po. Ilang likes yon, ilang views? 40 million 40 million, diba? likes. Parang Yes, bilang ng Pilipino sa Pilipinas, pinanood lahat yung video. Okay. So, anong naging mo nun, reaction mo nung pagising mo isang umaga na yung phone mo, you have X million notifications. Ganun. Grabe, hindi ko talaga in-expect yun. Kasi nakita ko yung notification ko, 99 plus. Sabi ko, grabe, parang kinabahan ako nung nangyari. May issue na ba ako? Ganun. Tapos meron ka palang na-post na hindi okay, no? Yes, yun talaga yung unang naisip ko. Tapos nakita ko, ay, nagva-viral yung video ko. Siyempre, natuwa talaga ako kasi gumagawa lang talaga ako ng videos for fun. Yung gusto ko, ako mismo, natatawa ako sa mga contents ko, gano'n. And siyempre, yung first audience ko talaga, yung parents ko, yan, yung family ko. Talagang pinapakita ko. Sabi ni mami, parang hindi naman. Yes, actually po, hindi po talaga approve lahat ng mga contents ko. Kasi mayroon po kasing yung parang sometimes may mga dub akong gano'n. Oo. So, yung mga gano'n. So, ayaw nila mapapalo yung ko talaga gano'n. sa nanay mo. Yes po. Kaya ang ginawa ko, binlock ko po sila. Magaling, binlock niya. Yes po. So ngayon, wala kang magagawa kasi nakita pa din nila. Yes po. Parang, hindi ko sinasabi Parang lang, sabi ko, ma, tingnan mo, nag-ano lang yung likes. Wala silang sabi, ano ba yan? Ganyan, ganun lang sila dati. Pero hanggang sa may nagsasabi yata po sa kanila na, uy, yung anak mo, nasa TikTok. Dami chismosa. Daan ng daan sa FYP ko. Ganyan mo yung sinasabi. Ano naging pag-uusap nyo nun? Kasi nakikita nila, ang hirap pigilan nung pagsikat mo eh. Di ba? Opo. Siyempre pag sinabi naman ng nanay mo ka mag-post, anak, di ba? Baka ma-depress ka lang dun sa kwarto mo, ganyan. Hinayaan lang niya po ako, gano'n, sa mga ginagawa. Kaya doon ko sila in-unblock. Doon ko na sila in-unblock. Okay, support na sila, unblock. Okay. Oo nga, supportan. Okay na pala sa kanila yung contents, ganyan. Kasi natatawa naman po sila Pero wag lang daw po yung mga bad words. Yan naman po yung sinabi nila sa akin. Kaya, sige, pipili na lang ako ng mga dub na talagang appropriate din sa mga madla. Lalo na sa mga bata, kasi nanonood Kasi yung din image sila. mo, sweet girl eh. Yes Diba? po. Sweet lang. Mami, nung nakita mo na yung mga ina-upload niya, million yung nanonood, anong nararamdaman mo? No overwhelmed, di ba?
Yes. Pa ikaw. Di ko, syempre parang, pag na-overwhelm yung nanay mo, pero syempre, mami, for sure, tinitingnan mo yung mga uploads kasi naiisip mo, ha? Yes. Meron ka palang sariling meta dun eh. Oo nga po. May community guidelines po ako. May community guidelines ka sa bahay mismo. Yes po, Diba? nababiolate agad. Well, ngayon, gaano naman kahirap pagsabayin? Kasi dumaan yung pandemic, doon nag-start yung Yes. fame mo, tapos meron kang online class. Yes Which po. is very hard for a lot of students eh. Nakita ko yung kapatid ko halos mag-tumbling na sa bahay eh. 'Di ba? Yes. Nakita ko nagpipi siya na online class pero swimming. So parang paano? Paano yun? Paano tayo mag-online class na swimming tayo? Pinalitan nila, nakita ko meron naman silang volleyball. 'Di ba? Ang hirap kasi, paano pinag-juggle 'yon? Na online class bilang content creator, tapos ngayon college ka na nagbe-business din, nag-affiliate sa TikTok. Paano mo nagagawa 'yon? Actually 24 po, hours na yung oras sa isang araw, nagagawa mo lahat 'yun, ha? Actually po, nung una, mahirap din po talaga. Mm. And nakaka-overwhelm kasi ang daming gagawin. Parang ganun yung nasa isip ko eh. Like, paano ko unahin to? Meron po kasi times talaga nagbe-breakdown ako before. Paano? Yung, ganun. Hindi ko na talaga kaya. Ba't parang ang ganda naman yung mag-breakdown? Guys, abangan nyo kung paano ako mag-breakdown sa susunod na episode. Makikita nyo yung difference ng breakdown niya sa breakdown ko. Okay? Yung po parang, hindi ko na kaya ganun. Hanggang sa, sabi ng mami ko, kaya mo yan? Ganyan? Ano ba? Ikaw pa, Oo. ganyan? Kaya mo yan? Hanggang sa natuto po ako mag-time management, ganon. Sineschedule ko na po every posting ko sa mga ibang brands. And syempre, yung mga projects ko, syempre, meron din pong schedule yung mga yan ngayon. Sana all. Turuan mo nga ako mag-multitask kasi hirap na hirap din ako sa trabaho namin. Anyway, ngayon, syempre, paparating na yung Valentine's. Yes po. At merong nagbibideo sa'yo dito. Oh, Kasi napapanood ko din kayo sa TikTok. Pasensya ka na kung Nicolas yung sabi ko sa'yo, ha? Kasi medyo mahina ako sa pangalan. Alam nilang lahat yan. So ngayon, nakikita ko yung contents nyo ng boyfriend mo na ba siya? Yes. Ng boyfriend mo. Mami, alam nyo naman. Okay. So, boyfriend mo si Kevin. And nakikita ko yung contents sa TikTok na talagang magkasama kayo, ganyan. Yes po. Paano mo nalaman na parang, okay, sasagutin ko si Kevin? Paano ka ba niyan liligawan? Pumunta No, po kinilig siya, mami, oh. Inaalala ko pa sa'yo. Charis. Pumunta po siya sa bahay namin. Nagpaalam Pumunta po siya sa akin. bahay ninyo. Yes po. Pumunta po Nag-iba siya yung sa boses mo. Ay, Okay. pumunta po siya sa Okay, pumunta siya sa bahay namin. Pumunta po siya sa bahay namin. Tapos yun, may dala po siyang flowers. Okay. And meron pong naka-insert na parang paper. Oo. Tapos binigay niya po sa akin. Yun. Ito yung bayad doon sa first date natin. 1, 2 yon, so 600 each, ganon. Hindi. Hindi naman. Okay. Yes po, tapos binasa ko po yung yung letter. Yun nga po, tinapos ko talaga. Sabi niya, yan, pwede ba kita ligawan? Parang ganun. Ano sabi mo? Sige. Parang, syempre, tumawa-tawa muna po ako. Paano? Pagkabasa mo. Paano ba? Grabe! Sige. Ganon. Ayun mo, sabi ko, tumawa lang po, ganon. Naalala Tumingin ko ka. pa, naalala ko Ayan, pa yung... sige. Nicolas, a.k.a. Kevin. Dito ka. Dito ka. Ang podcast natin ngayon, hindi na tayo sobrang formal. We are open sa sa lahat. Dito, tabi na kayo. No, paano naman ako? Paano naman dito ka? Hindi, ayan, sige, tabi na kayo. Di ba, nagkadalawang guest na ako. Yes. po. Sige, Kevin. Sorry, Nicolas, yung natawag ko sa'yo. So ngayon, ano yung, nung niligawan mo siya, naisip mo ba na, eto, gagawin ko yung lahat para makuha ko yung matamis, lalanggamin yung yes na sagot niya? Sige, para marinig ka. Ayan. Siyempre naman po, parang gano'n naman talaga yung gagawin natin as a guy para siyempre makuha natin yung matamis na o ano nililigawan natin. Sa bagay, ba't mo siya liligawan kung hindi mo kukunin yung yes, di ba? Hindi ka naman maliligaw kung no yung sagot eh. Di ba? So, yung nililigawan ka niya, Asheng, paano mo sinabi kina mami na, Mami, naliligaw na si Kevin? Ganun ba? Ayun po, sabi ko, Ma, naliligaw na si Kevin, Oo. ganyan. O, ba't di mo pa sagutin? So, Si mami, pinamigay mo yung anak mo. Oo, ang ano mo, pinagbawalan mo sa content pero pinamigay mo sa boyfriend niya. So ngayon, Kevin, ano yung, naaalala mo ba yung first date? Kasi
Guys, sa lahat ng may naliligaw dyan, very vital yung first date. Okay? Kasi, syempre, doon mo makikita kung ano kayang mga pasabog nito naliligaw sa akin. Ano yung ginawa mo sa first date? Yung first date natin. Saan po ba yung naliligaw pa lang or nung kami na? Depende. Doon sa naliligaw. Before kasi ako manligaw sa kanya. Parang inaaya ko na siya before na mag-coffee, ganyan. Kasi fan niya ako. Ayan, mag-coffee tayo sa Midnight Sun! Okay, oh. So, Dinala mo siya dito? Hindi pa. Di Ano pa ako ba familiar naman sa yan? Pampanga. Okay, oh. Ngayon na po Nagubatan kami kasi mag-ano ako. dito. Mag-date kayo ulit dito. Oh, Okay. yes. Okay, So sige. ayun, madalas ko siyang inaaya mag-coffee before kasi nga fan niya ako until now naman. Ah, fan Sa ka niya. TikTok, doon ko rin siya na So, napanood mo yung love story niya? Na TikTok? Yung... Na gano'n, di ba? Sabi ko, buisit naman to. Ganda-ganda kahit nagaganon siya. Okay, so paano mo siya sinagot? Ayun po, Lolo! Ayun po, nagano po muna po kami noon, family day. Sunday po yun, alam ko eh. Wow, okay. Mismong birthday po niya. Nagsimba po kami, kasama po yung mom niya, kasama po yung family ko. Tapos, pumunta lang po kami sa isang parang area, di ba? Nasa isang area lang mayroong tayo. parang view deck doon na sobrang ganda ng view. Yes. Tapos tinulak mo siya. Hindi. So, nandun, tinanong mo na siya. Tinanong ko. Kapag hindi mo ko sinagot, nandito yung nanay mo, yung ganon. Ay, hindi naman. Busog lang kami ng content. Ano yung naging reaction mo nung nag-yes siya? Siyempre, masaya. Paano yung masaya? Kaya, Ayan, ganyan. Anyway, sige, pag-usapan natin. Paano nyo nababalance out? Kasi mahirap yung dalawang in a relationship na sikat eh. Wow, kala mo, alam ko talaga. Mahirap yun yung kilala kayo ng mga tao tapos magjowa kayo. Totoo ba yun? Okay lang naman kung hindi. Mahirap, di ba? Paano nyo nababalance? Basta lang po kami, focus lang po kami sa isa't isa and happy lang, ganon. Kung ano man po yung sabihin ng iba, like, sabi, sir, Tatawag talaga ako dito. Mali pala, hindi ko pinapunta. Anyway, yes po, ganun. so, nakikita ko yung mga contents nyo na yung ang cute-cute yung dalawa, ganyan, na nakakabwisit kasi... Hindi. Kung content kayo ganyan, nag-uusap ba kayo na, anong tawag mo sa kanya? Wala pa po. Sige, simula ngayon, po kami. ang tawag mo sa kanya ay tart. Tart. Short for sweet tart. Okay? Sweet tart. Tart. Hindi naman tart. Okay, so tawag mo sa kanya tart. Ikaw, honeybee. Honeybee. Okay? Honeybee. Honeybee tart. Magsimula ngayon, Okay. So, yun. Paano nyo ginagawa yung content? Nag-uusap ba kayo na, or ano lang, out of nowhere na, okay, gawin natin to, yung trend na to? Opo, kapag po kumarin, scroll po kami sa TikTok, ganyan. Tapos may nakita po kaming trend. Uy, parang nakaisip ako ng gagawin dito. Kasama ka. Parang ganon yung, ayun pa parang... Kasama ka? Okay, sige. Ituloy mo tong podcast. Umalis bigla. Okay, sige. Ayun po parang yun po, masaya lang po kami sa ginagawa namin. Kapag may nakita po kami trend, minsan, isang shoot lang po yun. Okay na. Sa tingin nyo, yung mga nanonood na single, masaya sila sa tingin nyo. Hindi. Since parating na yung Valentine's, ano yung mensahe mo kay... si Kevin. Ano yung mensahe mo kay kay Honeybee? kay Honeybee. Oo. Siyempre, sa darating na Valentine's, magbibigay ako ng invitation or request para i-date ka nung araw na yun. Wait. Naniniwala. Ayaw maniwala? Okay lang, Danny Casino. Pasok. Kung di tatanggapin yung invitation, libre yung tropa ko. Taga-barangay Kawayan yan. Papayagan namin mag-live yan. Kahit 2 days. O ikaw, ano yung mensahe mo sa kanya? Ayan, this Valentine's Day, gusto ko lang din malaman mo na I'm so grateful that I met you. And yun, syempre, sana all. Yung kahit tayo na nililigawan mo pa rin yung parents ko, syempre, Ay, may mansari din sila ng nanay mo? Wala sa'yo mo nililigawan eh. Hindi, parang ano pa rin po siya, sinusuyo niya pa rin po kami Ah. kahit kami na po, parang gano'n. Sige, pala si mami, binibigay mo na. Ano yung anong ginawa niya sa'yo, mami? Kilig na kilig ka din? Ah. Bago niya sinabi kay Ash na manliligaw
Anong sabi mo? Tanungin mo daddy niya. Tapos si Daddy, ano sabi ni Daddy? Paghintay ka. Tanong mo yung lola niya. Tapos yung lola, tanong mo dun sa tita. So, kasi nakakatuwa na nakikita na may mga kapampangan na ganito pala na yung mga edad. Well, 23 years old, 25, ako 26. Okay? Sige, mag-react kayo. Tapos, nakikita natin dito sa may lamesa, meron tayong Ashens de Parfum. Okay? Nagpakita ng bakuna si Asheng dito. Walang back knee. Oh, di ba? Meron niya. Meron. Sabi mo meron. Okay, sige. Asheng, kasi nakikita ko, nag-affiliate ka din sa TikTok. Yes. Sa lahat ng mga nanonood, magkano ang pinakamalaking kinita ni Asheng sa pag-affiliate? Sige, sagutin mo yan. Sagutin. Hello, BIR. Hindi, joke lang. Siyempre, ano na po yun. Sinave ko na yun or ginastos ko na. Wala. Pero nasa 6 digits. Opo. Oh my God! Okay, mag-affiliate tayo ng Ashens. So guys, bilhin nyo na to kasi mabango siya, tsaka walang back knee si ano. Hindi. So ngayon, ito pinasok natin to, no? May brand ka. May perfume brand. Opo, yan po yung actions ko. And also, naano ko rin po yan naisip din po namin ng family ko. Actually, kami po ng mother ko. Mahilig po kasi kami mag-collect ng perfumes. Oh. Ayan. And also, kapag kasi naamoy mo yung isang perfume, parang, alam mo yun, parang may bumabalik. Nagre-reminisce ka palagi. Ganun, kapag may inaamoy ka. So, gusto kong i-share yon sa mga iba para ma-experience din nila kung paano or ano yung mabibigay kong scent sa kanila or may introduce kong scent. So ito, may mga bumabalik yung perfume. Ayoko niyan kasi ayoko may bumabalik. Ayun. Hindi, joke lang. Malay niyo po, memories na ngayon. Memories. Gagawa ng memories ngayon. So, supportive ka naman na nagkaroon siya ng perfume brand. Siyempre naman po. Ano pinakagusto mong scent? Yung Wildest Dream. Kasi yung Wildest music siya eh. Dream. Parang Taylor Swift. yes po, inspired po siya sa Taylor Swift. Wildest Yung pong kanta ni Dream, diba? Ganun yun. So ngayon, ano yung, ikaw naman, pinaka-favorite mong scent? Yung love story po. Kung saan ka sumikat sa TikTok, Yes po. yung love story. Yun po. Kasi Na yun may- po yung customized ko na perfume na may pagka-inspired scent. So pag inamoy ko yung love story, anong amoy neto? Floral. More on Floral. floral, po talaga yung maamoy niya. Yun yung first impression niyo po sa kanya. Habang tumatagal po siya, yung last impression niyo po sa kanya, sweet. po Sweet. siya. Or vanilla. Ganun po Vanilla. yung- Yes. Okay. Vanilla. Vanilla. Okay, sige ngayon, since may promo tayo, marami tayong mga episodes sa may promo dito sa Spotlight, kaya kayo abang-abang. Kaya mga hindi nanonood, bahala kayo sa buhay. Ito. Sige, just to end this, bago natin i-announce yung promo natin. Una, Asheng, ano yung message mo sa mga Ashengsters? Ano yung message mo sa very supportive mong family, kay daddy tsaka kay mommy? Tsaka syempre, ano yung, sige na nga, mensahe mo dyan sa love story mo. Ayan po, gustong-gusto ko magpasalamat sa mga supporters ko kasi hanggang ngayon nandiyan pa rin kayo. And kahit gusto ko man po silang invite ngayon dito, hindi po sila makakapunta kasi Manila pa po sila. And ayun, alam ko naman gustong-gusto niyong pumunta. Yeah. Pero soon, ako naman pupunta Oo. dyan. Lagi po kasi silang pumupunta. Pero kaso busy po sila, ganoon. And ayun, syempre, message ko din sa parents ko. Thank you so much kasi kayo ang number 1 supporters ko talaga. Sabi ni mommy, Kayo na, parang hindi siya dininiwala. Yes. So, yun po, dahil din po sa kanila na motivate din po akong gumawa ng mga contents. And syempre sa mga supporters ko din. And of course, lalo na ngayon kasi inspired po ako. kay Kay Tart. Tart. Kay Tart, ayan. Dahil, inspired ako. Kaya, ngayon, masaya akong gumagawa ng mga contents ko lalo. Sige, ikaw, mensahe mo naman ano tawag doon sa mga yung magiging parents mo? Manugang. In-laws. Anong message mo? Kinabahan ka bigla. Tito, tita, thank you so much po sa support sa amin, dalawa ni Ash. And yung promise ko sa inyo, magiging kami. Di ko alam, ikaw nag-promise sa kanya. Magiging, pagsisikapan pa namin yung kung nasan kami ngayon. Okay. O ngayon, ito namang mensahe mo kay Honeybee. Honeybee,
Ayan, salamat din sa tiwalang binigay mo sa akin and sa family mo. Salamat sa pagtanggap niyo sa akin. Asahan mo palagi na susuporta ako sa'yo kahit saan. May kasama ka. Danny Cagino, pumunta ka. Pumunta ka dito. Danny Cagino, para may kasama ako. Mag-message niya ako sa'yo. Hindi, dito ka lang. Dito ka lang. Siyempre, ipopromote na natin. Abangan nyo yung bagong programa nitong tropa ko na to. Mike po. Sige, daan ka. Etong podcast natin, hindi na siya sobrang formal, guys. Kaya, so KK, thank you so much. Naging disaster. Bigla naging So, disaster siya. Honeybee, Tart, ikaw, ba't namula ka bigla? Ay, di pa kami magjowa, ah. Yak. Eto, aminin na natin. Hindi talaga. Hindi talaga. Eto po, Sambayanan, Kabalen. First time po na sasabihin po namin sa inyo ito. Nako? Si Danny Cagino po ay buntis. Hindi ka dininay. Maraming salamat sa... Oh, nag-extra bigla. Nag-extra. Program ko to. Maraming salamat dahil nakilala kita. Wala na. Next episode pa. Naiiyak ako. Okay. Kapag hindi mo tinanggap yung invitation niya, available tong tropa ko. Wala ko siya itong gagawin. Saan mo ba dadalhin to? If i-date mo si KK, saan mo siya dadalhin? Sama ng tingin niyo sa akin. Hindi ko. Kumara hindi mo naririnig. Labas ka muna. Isipin mo na lang, ilalabas niya yung tita niya. Saan mo siya dadalhin? If i-date mo siya? Sa monasteryo? De, Tarlac. Sa Tarlac. Sa Tarlac. Kasi ipagdadasal yung soul mo. Magmanawag tayo. Sige no, umalis ka na nga dito. Pulang-pula ka na naman. Dali mo. Thank you. Di ba hindi ka kasha? Anyway, sige. Pag-usapan naman natin itong Ashens. Last na lang to. I-invite mo ang lahat ng mga Ashengsters, Yes. lahat ng mga viewers ng Spotlight, mga ka-Spotlight natin. Paano nila ma-avail itong mga pabango mo at may promo tayo announce natin mamaya. Yes guys, makikita nyo po yung Ashens perfume natin sa TikTok, sa Shopee. Ayan, makikita nyo po lahat yan. And ayun, meron din po akong, ano sa kanila, sir? Pa-promo. Siyempre, pa-promo, pag-giveaway, ganon. Pero syempre may mechanic. Yes. So, ang kailangan lang ninyo gawin, guys, kailangan meron kayong proof na naka-follow kayo Yeah. sa Facebook ko, and TikTok ko, and YouTube, and syempre sa CLTV. Of course! And huwag niyong kakalimutan ang Midnight Sun Cafe. Midnight Sun Cafe. Yes. Kailangan nakalike kayo sa mga Facebook pages ng Midnight Sun, CLTV, lahat ng mga socials ni Asheng. Yes. At syempre kay Nicolas. Noblesa. Kay Syempre, Kevin. huwag niyo kakalimutan, Kay, Kevin kay Noblesa. Tart. Okay? So ayan, uulitin ko lang. Pipili po si Asheng at ang CLTV ng mga special winners na makakatanggap ng Ashens. At ang gagawin lang ninyo, pagka-upload ng ating episode, ay kumbaga i-like, i-share lahat ng mga socials ng CLTV. Dapat may proof kayo. At siguro mag-comment din sila sa episode. Yes po. Ano yung message ninyo kay Asheng? Yes. Kung ano yung message Yes. nyo at kung paano nyo ako nakilala. Yes, of course. Ayan, palakpakan naman natin, Asheng and Kevin. Maraming salamat. Kahit si Kevin, binigla natin sumama. And thank you so much. Thank you so much sa Midnight Sun Cafe na sobrang ganda ng venue. Nakikita nyo naman. Indulge under the endless sun. Oh. Kay explain mo ano yung meaning nun. Natawa na lang siya. Okay? Sige, dito lang po ito sa may kahabaan ng Lazatin Boulevard sa may Barangay Dolores, City of San Fernando. Bukas po sila sa Tuesday lang no, ang hindi bukas. 2 a.m. to 11 p.m. I stand corrected. 2 p.m. to 11 p.m. Ayan. So maraming salamat, Asheng and Kevin. Palakpakan naman natin. At ayan po ang ating bagong episode ng Spotlight. Maraming salamat po kay Ma'am Rem ng Elixir Aesthetic Center, Vista Mall, Pampanga. At syempre, salamat din po sa Current Comb Barbershop. At syempre, again, Midnight Sun Cafe. Sana makaulit tayo, di ba? Ang ganda ng venue. Yes. Thank you so much.